konti. Lutulog ako sa gabi. Naglako ako ng 20 piraso. Sabado at linggo. Tapos sa mga kilala ko, tatanong na, ano yan? Masarap ba yan? Baka hindi masarap. Basta-basta niya sinarap. Sabi ko, hindi. Tapos, yun na. Sabado, linggo-linggo lang ang luto ko. Tapos, tikman. Dami nag-order. Tuloy-tuloy na yun.
my skin.